to my channel, Pet's Kitchen Only. So ayan, turuan ko kayo paano gumawa ng masarap na drinks. So ayan guys, ang tinatawag na Chinese pear drinks. So ayan, meron tayong dry dates, goji berry, 4 na piraso na pear. And then, meron din ito tawag nila is honey dry dates. Ayan yung itsura niya. Tapos gagamit din tayo ng white rock sugar and sugar cane rock sugar. Ayan. So ayan guys, ang ating mga ingredients. I-slice lang natin ng cubes yung ating pear. Ayan, hindi ko na tinanggalan ng skin. So ayan guys, sa kaldero maglagay lang kayo ng water. Tapos ayan guys, ilagay na natin yung pear. Lagay din natin yung dry dates and yung honey dry dates. Honey dates tawag nila dito. Ayan. Tapos takpan lang natin siya and i-cook natin siya for slow cook for 1 hour in slow fire. So after 1 hour guys, ayan na yung itsura niya. Nag-change color na yung ating pear. Tapos malambot na yan siya guys. Dinudurog-durog ko yung ibang dates para lumabas pa yung flavor. So after that, ilagay na natin yung goji berry and then yung rock sugar. Tapos mix-mix lang, ayan. Tapos takpan lang natin siya at i-cook pa natin siya ng other half an hour para lang matunaw yung rock sugar. So after half an hour guys, ayan na yung itsura niya. So luto na ito. So ang gagawin ko lang is sit aside, i-cool down ko lang siya, tapos i-strain ko later at ilalagay sa clean jar or container. So ayan guys, medyo malamig-lamig na yung pear drinks. I-strain ko lang siya guys, i-separate ko lang yung sabaw niya. Ayan. Tapos i-store ko siya ilalagay ko siya sa container. Tapos pwede siya i-store sa fridge and pwede siyang cold drinks, pwede ding warm, depende sa inyo. Try yung lutuin guys kasi masarap ito. Tapos ano ba, healthy, ayan. And perfect pag meron kayong mga flu and sipon, lagnat, nakaka-refresh siya. So thanks for watching guys. Bye bye everyone and have a good day.